Roger Sampaga. Mano tawong mo? Mano tawong mo? 40. 40. Ada malang ko nga 41. Medyo. Alam niya, Days. Ada trabaho ni Manong Roger. Caregiver. Wow, caregiver. Caregiver, o, diba? Apay nga nakatawa, nakadilikaw. Apay nga nakatawa, caregiver ko na. Inya nga trabaho tata caregiver. Hello, mas trabaho caregiver. Nakano? Nyam mo kanyam, si kayo magkatay siya, tagtong-tong-tong, salud-sud ka kanya. Sino talalagaan? Lakay. Ay, sino nga lakay na dyan? Sino nga lakay? Tut! Agora ka nagludeng. Businessman manon. Businessman man. Kamu ka nagtungkol utak yung aduwa. Ada asawam? Ada asawam? Nagaduwa. Kurang na yung sila. Nagaduwa ano na eh. Mga manutin naging asawam. Manong anuang, manong baka, manong kaldeng. Manutin asawam? Lifetime. Lifetime. Jam. Ada bakti. Ang magati utak ko ting makitungtong. Ang darati utak ko. Ay simpa mamot ti sumungpat na di ka agruros aming mauurat. Pero kasi ada juwam tata na ti girlfriend mo. Nobody. Nobody bakit. Nobody bakit. Sulay na parparigat na dirabi ni San Manuel malaylayunan man ti bagtit at tuyo. Ay, titamak Manong Roger. Nagtigos ka. Personal. Personal. Masakit yun. Oh no. No dati di katungtong ko kada kinabagti na ipatay ko kay ko pagpadalis paso. Simpag-tipas na bayadan ta ka. Kamusta ngay mo Jean natay nga kwa nga kapsamaw. Kita jeng. Yan ang nangyari. Yung disgrace ka. Disgrace. Disgrasya ni kapsa. Na-disgrace ka. Sige ka. Ayos ka lang. Correctionable. Pala nangangalangan to dictionary. Namahal ko. Sa mali mo sungba na nangankan. Diet. Oh, diet ka may kasama. Balik ako connected ba dyan titamak mo niya? Nangangkan, diet. Pumunta ni kapsa mo na tayo, disgrace. Diba, connected balik na Kaya naman. Hindi lang garo-gari ka pag cellphone. Wow. Ada anak mo, ada putot mo. Karupang sulit. Agaramit pa ilang kano. Dati si makaputot kinyak suling at ginawak pa ilang pis ito ko. Sak, no hati ti makaputot kinyak. Eh. Ay nabiagat na itanak ta. Ano? Oo, ilako. Kas pangarigan kaya't mo ni bakla na. Kasi mangarigan armang ka kaya na Pintas. Ha? Masih bakla kasi kukat ka. Kaya mo maluso na. O kasi mangarigan armang ka kaya na Batre. Wow, kas na si Kapay Lugi ah. Batre pa. Kano na si kakay. Agin sima ka. Aginsima ka. Sakpay, aginsima! Aginsima. Nangkal pares na ka talagang ukulan ng mga pagtiningin. Nakapalit ti pagtik ko, gimiimbagan dati manarimaan na mangrugruga eh. Aginsima ka pa ikaw. No, siya ti ba asawa, may iyawig ka lagtang. Oh. Ano na uma kakinyak ni nanay ko, asawa mo. Wow. Naututog ni nanay ko nga siya. Kaya kaya mo niingay. Agin sima lata. Aginsima. Oo ka, mura dyan asawa. Nakitiinsima na kumar. Matagin nilang lagi sima da. Mukha ni nanay ko, karugit sima. Nag-social ka, ta senyor ni nanay ko, gawawa ta. Pagtit ka sa nungay ka doon, namatay ni nanay mo. Gadi ni katugangam ni... Itagan na kaya. Ni tatay ko din. Sige gart, ing kasurutan di kwa, Cemetery. Batay Di banda. Kaya mo sumurot kini tatay ko. Mapangkay jay Murikay jay Di banda pa pa Singapore. Wow, Singapore. Kaya mo man ti sumurot kini tatay ko. Kapag nyo kung na di Singapore. Singapore garo di kampusan to. Nadato yan, tawa darta, daramidan tayo, why?
Ready ka? Ano niya yan? Oo, kaya mamat nga kaya ito isang wanan. Ayos lang. Ayos la. Medyo pagtal na basit na magtit mo eh. Wen. Pagkalmaan. Ang kabang kabel, abang kabel. Naikikan man tayo rabis dato, yung awan pagdanagap sulit. Amo na mo tag joke. Ayan. Siyempre, si kayo matag joke at Yung tata. talupan! Sinukak kaming tupay utak. Kaya ko pa yung utak ko, di ko na abapo yan, tamabalik pag dinadakan, dato awan pangilaukan. Si kayo matuwa ka rin tag joke ha. Sige, talo tayo gano'n. Nakadungal pa juwang ginya, tatapay karuro pa yung bimbatay kintatay kao. Durasta. Jowa taltang madyak kaya. Amo kaya ti, amo kaya ti pinapaitan. Ubot ti bakla. You're fired. You're fired. Na-reject ka si Igot ni. Na-reject ka. Antay gulo daman tabaston mo tayo. Ipa-urnos ko yung buko na tato. Simsimpaon ni ti sumumbat pakitaan. Umayat ha. Ang practice ka sa Doon abot ka ka. na lumabas na lugan, plus lightan na ka. Tapos ambulansya ganji lumabas. Nauyos, tibiyag na tayo karganan. No, dati dito. Dato yung taramidan tayo ha. Amin nga, aramidan ka niya. Aramidan kiniingin ka. Kano inong di songo na, di na nag-suicide na magta. Kayan ko nga ron do. Huwag di mataya mo Sa bagay. Kasi no inong ka. Sapay no kumikita ka kas lamang ukup nga karasaan naguyong. Okay lang, umuwang ka. Ang ka mga lugi siguro niya. Okay lang. Basta ka lang. Ano ka, umuwang mo suna. Anak kaya nga uwan. Nagswerte ka kay di Lugi ka, lugi ka no suna. Nagturod mo ta pakinakong mo. Nagswerte ka no siya timaungaw. Pero nakaramang ka ti dinatakan nga sungo bakla. Ang piyang-piyang ka no. Piyang-piyang ka na. Ang kasi lang na eh. No inungwang ka, umuwang mi suna. Wan, okay lang na. Mayat. Mayat. Sige. Sige. Napilitan pa siya. Correct ka naman titisyo ka po nasa isip hindi na naglilingon baka na rumangkan lang. Correct ka. Punasan tayo mo tan uncle na yun inapo na rapis kan natamang Tamang kagawa. gawa dato talo lang ay gisgor tang nakapirma mapamutto. Sumurok ka bagis na. Bigli nga itong mga kasta ni Manong tanong makita dyan nagtuyo ka ni original. Stop. Punasan tayo maningin. Ay, wish ka. Nangihin na. Wow, nabanglo ka. Kinang niya kulay di tisyo na eh. Napay limita. Pinaglito mo din bes. Sige garod. Agsala tayo. May katri tumadar ka. Naglilingad po nasa amot kababay mo. Pre-audience ka na ito eh. Punasan. Dapat alaga ang pre-audience nga punada, di ba kuya? Stroke. Ayun. Sana tayo mano. Sala. Ayun, tumawag ka naman naman kailangan yung yan. Roger. When I feel so sad and lonely, when my life seems down and good, now I wish you're here beside me, here to stay my whole life through. You're the only one believing who can make my dreams come true. Come my darling and embrace me. This is what you're gonna do. Sagkote, matay. Amoy tultulok kapag patay na ading mo. Urayan niyo pa yung buti 40 days bago ni Sarno tabagbagin. Ano saan urayan niyo pa yung pabakas. Kaya na, pag-recover ko yung tiga gastos. Ano? Ang kagangalas. Sige kiti, nagkuti ka lang tao. Kuti batay ko, impirinti na mga kastan. Kabutan na kayo makita na ading mo. Ading mo isunawin no manong mo. Ading. Tayo. Na? Kambal na ka talaga. Kambal da? Oo, ni Maki. Takasi man ni ading mo niya. Hindi ka pala sikang aro. Uy. Sa bagay kami na ading mo at ato pa iti masakbayan na. Nagsayang mo lang kung nagagasan na ni Maki. Dato yan. Ay, so huwag na titi mo na. Apay, adalitik mo dito. Bangat ati ubeng. Kasi ada balot kan sa mapinalitikan na ano. Yan. Nya tata. Nya tato. Uy, kuha dan anib na kano. Kita man. Nagkatahin Himungay mo, ter ari kapat, kang natatakwinta.
Naggatangam data, naggatangam. Atay wam. Apa yang madi anting-anting na. Anting. Pakita ko na ako na makuluksawan. Sige, ikuam lang. Ikwintas mo. Kwintas mo. Oh, sige. Gamit tayo kinwang. Ikuam natin to. Ikwintas mo siya mangiso. Ikwintas mo. Bulsa Anting-anting na. Amo kami lulungkwang. Ay nakala, amo da data. Okay. Tapi niya kaminday dyan niya tikin na sa unday yan. Awan aja. Bye amon. Na kwan change topic kan. Ongwa kan. Ongwa mo. Akis. Sarap. Ongo. Uy, in fairness nabanglo iso na. Apa ya ji ujes mo dirabe nang late. Nang late. Nabanglo ka na mayat. Lanate ji sininglag ti Biyernes Santo. Inya ngay garot. Ungan ka. Nagbanglo nga talaga, nagkabugin original. Sige na, ungam di kiss me, kiss. Mabalin mo matayon. Yan yung kasi burger, pay one take one. Kiss me, kiss me. Up. Pero kagutukan sa mo ang best. Siyempre lang ako mungukit niya. Surat yung umungukan niya dito. Sak. Kiss. Agore ka ako na naman. Kiss me. Kiss ka na utong. Jibangiran. Dito ka mo, kasta. Nasa magkamanaw mo. Maalisan ti sungo ko. Di mayang tanong baling nga labang mo data sungo. Jibangiran. Dito, ja. Nangabak ako. Namok, nangabak. Ungo. Dito. Nalpas ang nagkantaan, isurong ko, mag-isurong mo. Ito. Nyata. Nakararti kasi katupan niya kan sa makurad mo. Nakararti ka ko, labang tupay taping-ping mo. Ay, shout out kini Brenda! Ngami nga taga kabalit siya nga lalaki, yaw awid na dyan. Boarding house na. Naglilino ko tayo. Naglilino ko tayo yan. Madi niya. Ang na ibas yung umungkin niya na yan. Kurat na kung kurat yung ping-ping ko. Kiss me. Kamu mo, wrong one. Ano mo? Dito. Natukto, nakagit na sula eh. Kasi ko na. Nakagit na sa kwarta kaya. Kuray siya mo. Parikrigatan na ito. Anusa lang. Kiss me. Kadewan ni bagat joke lang aja. Sige. Amo managang supaya mangurus butang. Pinagbayad na umungo ko, isar-sar doon ko, aganos na ko. Kiss me. Sumapli mo niya sa araw na. Kiss me. Sige, datan.
Kiss me. Si kayo ti agterforman ha. Si Kanton ti agswildo. Ngamot din Ano na? Ungwang ka, mabalin ungwang. Dito yung puro nga badam. Ay naku, niyaman ni madam. Mabalin. Tong tupay lang ka mo blagarte sumpa. Puraw. Ay, okay lang siyempre malipstick ka. Okay lang. Atoy. Okay. Puraw. Sige, payulit siguro. Mabagpit kami to. Abay kami Dillion family mo, nakaduha banda, sige kami pa lang gabi. Sige, gano'n. Pamibigyan ni Kao. Sumakit yung ulo ko. Ang niling nga. Wag kang wow, sakpit ang nagagangasan na. Uri sa dama ko'y kuyang dito mic ko. Ay, gas. Wan. Si Bawang ka, sige. Kasi bawang. Hindi ka tato yung katungtong. Sige, ito ko ka, ito medyo hidang basit. Siyempre, umuwang ka Kasta yung pirintem. Pirinte. Medyo hita siya Nagmay pa dagito gurgurong na ni, nagimas ka sa pawan tiripulyo. Ang tala kayo mabakla din na! Kiss me. Ni. Opat. Ate ko matawag ka, kabutang ko matyantatag. Guamot Guamot. Opa mo. May sa duwa, talong upat. Saan mo nga dandanunan dati boundary ti asing dandandelya sa isa? Sige, dyan. Lesyam dati aripe. Opat. Wala. Ay, nagriga laki din na yan. Utak, bangsit ti kilikili, bangsit ti sangaw, bangsit ti payod, ano sam, si kami taga-diyas, akatrabaho may 1, 2, 3, 4. Ang akin niya kay suna. Bale, tagamtilas ka ng ungo di barukong na, nay portitis ti Ay, kalma. suna. Shak dito dyan. Sige, babuyin mo ako. Kiss me. Tuloy ka sulay. Baya. Kasla batibat na to yan. Diba? Naangot mo yun namang angot ka. Well, na po. Kung panaginip ka lang, sana bangungot na. Opat. Kiss me. Kiss me. Kiss me. Kiss me. Isa pa, kurang. Umi. Yaman pa yapon, alpasa. Ano na? God. Napgad. Pasa, animal ka ka. Pinagsabong ko tatay ngay ka kwa granyol. Umi. Gustang wala ka man, muta na tagubok mo. Kiss. Igama. Saan eh? Pauyasan. Pauyasan mo diyan. Pauyasan. Pauyasan Ito mo. yun eh. Amoy rong gitu yun. Nagalas kas la utop siya. Kiss me. Oh, kiss Nagpay tagi dirame na kas kalaya. Grarapan. Apay. Guni ka. Kumay Nagkakapay ato ko kapay tigar ko ka man. Ay, nagrikas la ko. Kas la kariton dataw. Yang agtulit no saan mo idoron. Kiss. Wak mo na mo. Pat. Lima. Agore kanina daron mo dati pagbibiyag tubig. Lima. Ay, sara nga. Nya kaya mo, petroleum jelly, wino tire black. Lima. O tanawan tanong kang aluge. Lima. Amo magbilang. Saan mo bilang na? Sakoy, duara, taluraw, para, limara, pagtira. Sige. 1, 2, 3, 4, 5. Kaya pala nang blackboard dito. Wow. Sursuro na ka doon. Daggal. Tunggal! Ay, kumpare. Latintino dato, inom si ka. Suro na ka, kadi ka mo, dumdum na kanal sa akong kamot. Alam mo na yung ading ko. Wala pa muna ni ading mo. Sige, Rodan. At ka pinaanom tayo dyan, baka dyan taga-tukol may. Friend na. Friend. Akilo na, mga friend mo. Friend na Nagagaro doon. Baka karo din friend. Marwalat ka! Wala na kung kunana mo. Sige na, friend. 1, 2, 3, 4, 5. Kasi kiss. Ate lang may isa. May sasa. Nagriga laka ngay suro ti Wow. dudugan. Basta 5 nga ramas. May mga ramas kas lakay May isa lang. pus ninyo. May isa lang nga suso dito ilang. May sabay lang at tatag hindi ka tatta darasudos ka. Nadami mo lang suso. Kaya nagsawa tayo ito mga lakay. Kaya yung magpumagkalang ka, nakibingay kayo mat. Kaya naman. Kaya umatangkal, pumagkal. Kaya ang kano. Kiss.
Mangilot sa mo dataw eh. Kiss me, kiss me. Lakas lang silang pang kamay. Bakit mo, hold me, hold me, hold me. Pero tarusan tayo, tada tayo orte normal. Katawan lang yan, kaya kung sinong nangangailangan, pinapamigay ko. Kiss me, Sige pa. Ako baka. Pong daita, pong tilungon ni original. with all your mind. Oh, inyating feeling mo. Inya na rin na. Siya pagkat lamagon na siya maririnam ko. Kanya ti marinak ko maupayak amar aril ka ti pagpagay. Inya na rin na. Madibi kong ito madam. Kontintuhan pa ka nung kontento. Sige, sige, sige. Ulit ang maestro. Kiss mo nga raw. Kasi mo lang, ti audience tayo. Kiss, kiss me. Medyo iba ba, daw na ang tuhaw. Kiss me. Kiss mo na. Kiss mo na. Kiss mo na. Kiss mo na. Marabot na siya ni Mikmik ko. Ang mamaya Roger, man nang ibalo ningin, natay na ating mo, ex na ala, delikado ka. Tilas nga mo ng ramas. Tilas ka ng ramas, kisuso. Kwa, nakumatos. Lakat ta, madisgrace ka. Kasi manin, narigat ti mabibitin. Kitipos o. Masaw, maestro. Kisa, kisa. Apay ngay, natan ipakitap ta pa ating mau. Labos ako ko. Mapaot unay nga panagan-anos ko kini Roger. Labos ako, dalmalpasaw. Mayawa da sweldo ko. Unay na, nagala bulong bayabas, tapanyusa na tibagpagay. Nari. Gaya sa. Ay nga kasi yan, nabitiin na. Makagarudan. Oh, meron. Ahora ka, kararyo. Ako yung US na lumbayad. Trabaho ta natin sulay, agad jasta. Gusto mo na nakakailalan ka mo. Baka damdam, huy, nalang ka masama ti Bibiyagan, Bagtito. kaya pagpakamatayang ka dati timang patay ka. Ado nga tao, ti makaimatang. Ado nga tao, ti kwa, ti... May sabi request yan, ti kwa. May sabi ka. Tragot mo kamantay. Amo. Kiss me. Inutok man data takong mo taulo na. Pero siyak ti makarurot, ilusok ko, ti takong ko tamugin mo. Kisip pala ka, may lakaste ko kay gano'ng malbasa. Alright, palakpakan Ni Roger ako. Ayan, thank you so much, mother. Una, pinagsaki mo ti ulo mi Roger. Ayan, ag-shoutout ka man pa dyan, ti camera tayo, ti YouTube kanya yan, ti live tayo, ayan. Ganda gini na shoutout amin kanya, ay kanya may nga agad upat, i-shoutout mo na gini upat ng buibuyak kanya tayo. Basta sa ito lang, sa basa. Dati hindi ko na kapag shoutout Sa basa. Ay, si Kalaang. Ayan, palakpakan tayo manulit ni Kuya Roger Apo. Tamay sa isuna nga lang paragsakin niya. Ayun, may samot isuna. Nga, kuha nga ng kisay tila dingit, tidili yung family. Tiga ni Kuya. Tiga ni Roger, at ati regalo mi Ada regalo ni Kinya. Ati ni regalo. Ituwa nga litro nga kwa, pumaling. Na? Agkansyon ka? Data madamdama. Damdama ka. Agplak kami pa, agplak kami pa. Data ayaman ta ka, kanta ka. Oh, Pamana mo nga eh. Yung kanji na kay Karya. Ayan, Tata Roger, ang mga bayad, When day ta mga bayad, basit lang nga regalo nga nagkaputi suling dauspan, taga
Tagamin namin na po nga maut audience make ikan miti basit nga regalo talagunod minte. 562,000 followers. Ayan, nagyaman kami apo. Iti ilit nga singgan kiti ti barangay Baro. Taamo mi apo. Adumat apo iti followers tayo dito. Ayan, nagyaman kami launay. Atay bagbagana. One month One. Ayan, once again, ayan, like, share, subscribe, follow apo di YouTube channel kan Facebook page di Suleng Daos Band. Ayan, i-search nyo lang apo Suleng and Rumwaran apo dagiti social media accounts me. Ayan, patulong kami apo nga umadupay kila. Umadupay apo ti followers no. Dap na adupay apo ti maparagsak tayo. Amin. Ayan, once again, shout out dagiti Agboy Buya via live iti Suleng Daos Band. Maraming salamat po sa pagpunta kayo gumuma apo nga buya kada kami. Ken dagiti kay naman apo, dagiti agpatukar, ayan, dagiti ag-invite apo magpatugtog kada kami, ayan. Available kami in all locations, halang apo nga natay at pagtugtugtugan mi, agtugtugtug kami apo. Iti na duma-duma nga okasyon, ayan. Ag-PM kay lang kada kami apo, titi page ni Suleng Daos Beneficial Ilocano Jokes ng Caldano wino nanti Suleng apo ti katugtog yo. Maraming salamat. Ayun mo sa kay nagyamyaman kay apo ti Dilayan family tinasayat ken na barang nga panagtaripato yo ti Bonggoy ti Suleng Daos Band. Ken kada kayo mo tanapo, salamat ti anos yung nga nagbuy-buya kada kami. Tayo na ipaimi nga katkatawa yung kanagsak yo apo isunti umanay nga inspirasyon may tirabaw ti tablado. Hanyo ko maliplipatan apo nga i-follow, i-like, i-share apo ti Suleng Daos Band. Ken kastamot dagiti kakadwami apo, kamay samot apo nga Friday din sa Asinggang din ibang gigs apo damot ti kanyada nga Facebook page. Marabi ken kastamot apo, shock day ngayon day tinumuti biyang tanataan mo tanapo tinasarwa 33,000 followers. Na i-like yo, i-share yo tano ti kasta umadupay apo iti padayo followers ni. Tano proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan, kon proud to be taga Asinggan apo ta shock na iyanak iti barangay Karusukan Norte. Once again nagyamyaman kami di anos yung nagbuya kada kami hangkay nga gawawit at ipainit at tangarabi kasla halo-halo. Umununod umimimas, rumabrabi, pumintinta. Palakpakan tayo ng tinga tuloy. Salamat, Salamat. Nain pa. Narabi.